Bali, wala tayong event ngayon and ay na-receive ko na yung order ko from Lazada na selfie tripod. Bali, ano ito? Gimbal stabilizer L08 selfie stick tripod. Kikita nyo ba guys? Ayan. So, kung napapasin nyo guys, medyo magalaw ang ating camera. Bali, cellphone pa po yung gamit natin. Wala pa akong pang-invest ng camera. I-open na natin. Sirain ko na. Hindi, ito. Yan. Ito na guys. Yan. Ito na yung item. Yan. So, para hindi siya mag-rotate, mag-stay, meron siyang pang-lock dito. Kikita niya. Yan. Yan. Then, ito yung pang-ipit sa phone. Meron siyang USB cable. China-charge kasi to. Pwede siyang i-adjust. Here. Bali ito, adjustable siya. Pwede mo siyang, pag okay na or tapos ka na, ibibend mo na siya, then lagay mo sa, meron siyang free pouch. Then, mayroon siyang on and off here. On and off, just ilong press mo lang siya. Yan. So, pag bawat ganyan mo, gagalawin mo siya nakasteady lang. Yan. Yan siya. Kaya meron siyang USB cable, pwede mo siyang i-charge. So, naka-on siya. Naka-on. Yan, may green light. Yan. Then, iipit mo yung phone mo dito. Yan, adjustable. Adjustable siya, guys. Yan, nag-rotate siya. Kung gusto mong mag-stay, i-lock dito ang pang-adjust button niya.
pwede mo siyang, kung gusto mo mag-selfie, yan, pwede mo siyang ihaba. Like this. Okay. Then, meron siyang on and off here. Yan. So, gagamitin ko siya pag magbablog ako later or tomorrow para makita nyo kung may difference ba. Kung sa stick lang ang gamit or ito, kung may difference. Okay? So, for 840. So, meron siyang manual here. Manual. Okay. So guys, gagamitin ko muna para isama ko sa review or isa sa vlog ko ang Gimbal stabilizer L08. Yan, yun yung model. Okay, that's all muna guys. Thanks for watching and pa-subscribe. Don't skip ads please. Bye-bye. God bless. Ingat. Yan guys, gamit ko na ang stabilizer, gimbal stabilizer. 이렇게 중에 이렇게 딱한 애들이 있지만 정부가 하는 일이라면 덮어놓고 다들 사는 건 아이들 같이 제들뿐만이 아니라 그러니까 왜 강국장 깔고 수도 있지? Okay. 걔네들까지 나타나는 주먹이 Bali nakataas yung ating stick. 이거 이렇게 싹 다 장악하고 있는데 발리기 때문에 발릴 때도 막 그런 거 있을 것 같아? 없어요. 들어오긴 하던데